Mula sa DCXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Sas Drilon. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi. Basta Promdi. Lodi. Isang mapagpalang Lunes, Pilipinas. Kami po ang inyong mga tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Sa ngalan ng tinig ng Kongreso na si Kapromdi Alfred de los Santos, magandang hapon po. Ako ang inyong kakampi, Ses Orenia Drilon. Napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radio rin tayo sa Ilocos, DXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa radio DWNX FM sa Naga at TV Veritas sa Albay. Nasa DYDM Isabela, DXCO Cagayan de Oro at Magic 103 Zamboanga rin tayo at sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Naku, nakakapagod sabihin ang mga carrier stations natin. Sana madagdagan pa para mas marami pa tayong kapromdi na marating. Pero bago ang lahat, alamin muna natin ang mga balita sa iba't ibang panig ng bansa, hatid ng ating mga Loding RMN reporters. Promdi Patrol. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Alright, unahin natin, syempre, Region 1. DOH Region 1, suportado ang panukalang mental health leave ng mga manggagawa. Narito ang ulat ni Radyoman John Caranto ng IFM Dagupan. Suportado ng Department of Health, Center for Health Development 1 ang isinusulong na 5 araw na mental health wellness leave ngayong panahon ng pandemya. Ayon kay Dr. Magnolia Brabante, ang DOH CHD1 Mental Health Coordinator, nasa 57% na mga manggagawa sa Rehiyon 1 ang nakakaranas ng mental health issues na nasa edad 25 hanggang 54. Umapila ito sa mga kinaukulan na sana raw ay mapagbigyan ang mga manggagawa sa nasabing panukala dahil may mga pagkakataon umano na nakakaranas sila ng burnout. Sinabi ni Dr. Brabante na mas magiging produktibo ang mga ito sa kanilang trabaho sakali mang maaprobahan. Samantala, hinikayat naman ni Brabante ang mga individual na nakakaranas ng mental health issues na magpakonsulta sa mga hospital sa rehiyon gaya na lamang ng Region 1 Medical Center sa Dagupan City, Ilocos Regional Regional Medical Center sa San Fernando City at Mariano Marcos Memorial Hospital sa Bataca, Ilocos Norte. Mula sa Dagupan City, ako si John Caranto nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Maraming salamat, John. Nako, isa yan sa talagang sinusuportahan ng ating partner na si Api de los Santos, yung talagang kailangan ng mental health leave. Alright, dumako naman tayo sa Bicol Region. Mga sementeryo maagang binisita. Narito ang ulat ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Kaugnay sa direktibang ipinalabas ng Interagency Task Force na pinatupad naman ng Bicolandia Interagency Task Force. Minabuti ngayon ng mga mahal sa buhay na ngayon ang linggo ikasa ang kanilang paglilinis sa kanilang mga puntod. Ito matapos magpalabas ng kautusan ang Philippine National Police Regional Director na si Police Brigadier General Jonel Astumo na hanggang lamang 29 ang maaari silang pumasok para magsaayos, maglinis, magpintura
ng mga puntod ng kanilang mahal sa buhay. Pagdating anyan ng 30 hanggang itong Nobyembre 3 ay hindi napapayagan na makapunta o makapasok saan mang sementeryo, pribado man at pampubliko. Ikalinsunod anya sa nasa ilalim ang lalawigan ng Albay sa GCQ at ang ilan namang mga karatig lalawigan ay nasa ECQ. Bagamat may mga ilang mga bayan ang nasa ilalim sa MECQ, ngunit kinakailangan anyan itong ipatupad para mabawasan ang virus at variant na anya ngayon ay kumakalat pa rin mula sa iba't ibang mga bayan, lungsod, lalawigan sa Bicol Region. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barciliano, nag-uulat para sa Basta Pronde Ludi. Thank you, Leo. Sa Tarlac naman, mahigit 2,000 college students binakunahan kontra COVID-19. Narito ang ulat ni Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Umabot sa 2,500 tertiary students o yung mga estudyanteng nasa college sa lalawigan ng Tarlac ang nakatanggap ng kanilang first dose ng Moderna vaccine sa Tarlac State University Gymnasium. Ayon kay Commission on Higher Education o CHED Chairperson J. Prospero de Vera III, bahagi aniya ito ng preparasyon ng gobyerno para sa gradual opening ng face-to-face classes sa susunod na taon. Partikular ito sa tertiary level. Sa kasalukuyan ay mayroong 27,000 estudyante at 2,300 faculty members ng Medicine at Allied Health Sciences ang pinayagan na makapag-conduct ng limited face-to-face classes nitong January 2021. Idinagdag pa ng opisyal na sa darating na taon ay magkakaroon ng limited face-to-face classes at mag-expand ito sa iba pang degrees kasama na ang Engineering and Technology, Tourism, Travel Management at Maritime Programs. Ay sa ulat ng CHED, halos nasa 2,000 HEIs na ang vaccination rates among faculty and staff at 71% ito habang ang mga estudyante or student inoculation rate ay nasa 27%. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Maraming salamat sa iyo, Mike. Samantala, 77th Battle of Surigao Strait ginunita ngayong araw. Ilang bisita mula sa Australia, US at Japanese Embassy dumalo. Wow, ang galing ha! Radyoman Jojo Ferrol para sa ulat mula sa RMN Surigao. Ginunita ngayong araw ang 77th Battle of Surigao Strait na kung saan isang programa ang ginagawa sa Barangay Punta Bilar, Surigao City. Ito ay sa pamamagitan ng temang Immortalizing Heroism. Special na bisita sa okasyon sina His Excellency Stephen Robinson, ang Australian Ambassador to the Philippines, Colonel Stephen Ma, Defense Attaché ng Embassy of the United States of America, at Colonel Yu Nakano, Defense Attaché of Japan, at Assistant Defense Attaché nito na si Commander Takiharu Hikene. Ang Battle of Surigao Strait ang itinuturing na pinakamalaking naval battle noong World War II. Mula sa Surigao City, ako si Jojo Ferrol, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Ganun pala, no? Isa sa pinakamalaking naval battle ng World War II. Tama naman na dapat talagang pumunta ang mga dignitaries para gunitain yan. Ayan, samantala sa Camiguin Island, 10 milyong piso ilalaan ng Department of Tourism. At nako paborito ko to sa Camiguin, Lanzones Festival, binuksan na. Narito ang ulat ni Radyoman Annalisa Reyes ng RMN Cagayan. Nasa 10 million pesos ang inilaan ng Department of Tourism para matulungan ang tourism industry sa isla ng Camiguin. Ayon kay Camiguin Governor J.J. Romualdo, ng mga turista na bibisita sa Camiguin ay makakakuha ng 50% discount sa kanilang RT-PCR test mula sa mga ospital na magsasagawa ng testing. Una nang ipinaalam na simula ngayong araw, Oktubre 25, bubuksan na ng Camiguin ang kanilang turismo. Samantala, kahapon ay binuksan na rin ng Camiguin ang kanilang Lanzones Festival 2021 via online platform. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Reyes, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Maraming salamat, Annalisa Reyes. Naku, talagang unti-unti na rin talagang nagbubukas ang ating mga tourism destination. So, kailangan doble ingat pa din,
don't let your guard down, kumbaga. O ngayong unti-unti na pong lumuluwag ang quarantine restrictions, marami sa mga nawalan ng trabaho dahil sa pandemya ang naghahanap ng muling mapapasukan. Mga kapromdi, makakasama natin ang Department of Labor and Employment para bigyan tayo ng update kung may trabaho na bang naghihintay sa ating mga kababayan. Nako, yan ang talagang pinakamalaking katanungan ng marami. Sa pagbabalik po yan ng Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3 in 1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo, Promdi para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay lugod. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta Promdi Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Narito na ang programang aabangan, susubaybayan ng mga probinsyano. Basta Promdi, Lodi! Ang programang hitig sa serbisyo publiko at mga storya at balita sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo-telebisyon, Ses Drilon. Basta Promdi, Lodi! Mula Lunes hanggang Biyernes, 1:30 hanggang 2:30 ng hapon. Dito sa DCXL 558, Radyo Trabaho. Basta Promdi, Lodi. Marami nang gustong lumabas. Karamihan ay nais ng makapaghanap buhay. Pero mahirap dahil ang COVID-19 ay nandyan pa rin. Hindi mo alam, baka ikaw ang magdadala ng banta sa buhay ng nasa loob ng inyong bahay.
Huwag mainip dahil sa simple mong gawain, gaya ng paghuhugas ng kamay, lalabas lang kung may importanteng bibilhing bagay. Laging magsuot ng tama ang face mask at face shield, panatilihin ang distansya sa iba at ang pagbabakuna. Ito ang mga dapat mong gawin at hindi na paulit-ulit pang sabihin para iwas ka sa COVID-19. Paalala mula sa RMN Networks. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, Basta Promdi, Lodi! Okay, marami ang nawala ng trabaho dahil sa pandemya. Marami din kasing kumpanya, maliliit na negosyo sa iba't ibang industriya ang nagsara. Pero dahil unti-unti nang lumuluwag ang quarantine restrictions, marami na sa ating mga kababayan ang nagsisimula ng maghanap ng trabaho. Makakasama natin sa linya ng telepono si Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III para mabigyan tayo ng update sa estado ng job opportunity sa bansa. Magandang hapon po, Secretary Bello. Good afternoon. Hello, good afternoon, Sis. Salamat naman dito. Good morning. Talaga kayong naaasahang suki ng Basta Promdi, Lodi. Hello? Anyway, Secretary, unang-una, I understand na hindi ba, parang katatapos lang just last month ang job fair ng DOLE kung saan maraming opening sa gobyerno. Marami pa rin po bang pwedeng asahang applyan ng ating mga kababayan sa gobyerno? Ma'am Sis, ang sagot niyan ay dumadami. Hindi pa madami kundi dumadami. Kasi dumadami? Wow! Dumadami okay, dahil paano nangyari yung dumadami? Saan ang pangangailangan? Opo, ito po yung epekto ng programa ng ating gobyerno na tinatawag na NERS. Ito yung National Employment Recovery Strategy. Ang objective nitong programang ito is to create 1 million jobs in the private sector. Ito ay commitment na mga nasa private sector ng mga employers group, ECO, PCI, and other employers organization. And ang counterpart naman ng gobyerno ay yung 600 jobs that will be created by yung ating implementation ng mga government of projects, especially yung infrastructure projects. So, unti-unti na dumadami na po ang job employment opportunities. Opo, okay. Baka you meant 600,000. Opo, para sa kanyan po, manggagaling yan, Ma'am Seth. Halimbawa sa build infrastructure program ng ating pamahalaan na kung saan ay full implementation lahat ng mga infrastructure projects. Nakita mo naman yung mga opening ng mga malaking highways, mga airports, mga bridges, ang daming ini-implement, ginagawa ng ating pamahalaan ng Department of Public Works, Department of Transportation, Department of Agriculture, even yung ating mga Department of the Trade and Industry and Tourism ay talagang inaano na full implementation lahat ng kanilang project para makapag-create ng job opportunities. Okay, sa private sector po, sabi ninyo 1 million job openings ang commitment nila. Saan pong mga sektor, ano ang skills na kailangan para at least ma-check na ng ating mga kababayan kung saan sila bagay? Sa private sector naman po ay, alam mo naman, sa construction and manufacturing. Yan ang top sector na nagpo-provide na employment opportunities, including yung BPO. Dumadami na rin yung ating BPO operation. Nandyan din yung
transportation dahil niluwagan na rin ang mga health protocols kaya dumadami na yung passenger capacity ng mga sasakyan, dumadami ang nag-ooperate na transportation, dumadami ang mga drivers, at saka mechanics, at saka conductor na nabibigyan muli ng job and employment opportunities. So, these are mostly for ano po ang kailangan na background? This kung construction, kahit hindi naman college graduate, meron po bang mga opening sa ganon? Marami po mga skilled workers tayo. Kaya mabuti na bangkit mo yan, Ma'am Ses, dahil one of the agencies of government na involving dung nurse na ito ay ang TESDAC. And it is mandated to retool and upskill our workers. Kasi nakikita mo, yung future of work ngayon, kung hindi tayo sasabay sa retooling and upskilling of our workers, baka may panahon na mawawalan tayo ng mga workers dahil the future of work is digital na ngayon Digital, kaya ngayon, yun ang ginagawa naman ng TESDA sa larangan ng job opportunities. I understand ang isa ring sector is the digital sector kasi marami na ngayon talagang digital skills, yung know-how in navigating the digital world ang kailangan. Tama ka dyan, Ma'am Ces. Tama ka dyan. That is the mandate of yung SHED, DepEd, and TESDA. Yun, ang how to upskill our workers and how to reskill, retool them para makasabay naman sila sa digitalization. Yung tinatawag natin future of work. Kaya nga ako nandito ngayon sa Dubai dahil pinag-uusapan namin ngayon yung future of work dito. May sa ibang issue naman po, Secretary, may mga napapabalita na mga kumpanyang hindi nagpapasweldo sa mga taong hindi pa fully vaccinated. Nakarating na po ba yan sa inyong tanggapan? Pwede po ba yung gawing basihan ng employers? Ma'am Ces, hindi po pwede yan. Maliwanag yan. Kaya lang, doon sa IATF resolution na kung saan ay pinopaint level 3 level 3 pinapayagan ng IATF yung restaurant at saka hotels at saka barbershop and wellness workplaces na mag-operate sila at a certain capacity. Sa restaurant, for example, Alfresco, inaalaw ng IATF na makapag-operate yung mga restaurant Alfresco ng 50% capacity, provided meron yung condition na yung mga workers dyan sa restaurant na yan ay bakunado, vaccinated. So, in compliance with that order of IATF, yung ating mga restaurant ay hindi nila muna papasukin yung mga workers nila na hindi bakunado dahil bawal. Di ba? Bawal yan Sabi ng IATF, kung mag-operate ka, kailangan vaccinated yung employees mo. So, sasabihin ng ating mga operators ng restaurant, huwag muna kayong pumasok. Pero it does not mean na hindi ka na empleyado. You still maintain and retain your status of employment. Empleyado ka pa rin. Kaya lang, dahil hindi ka makapasok, walang sweldo because of the policy of no work, no pay. Ayan po ang explanation yan. Okay, kaya may mga kasong ganun. Kung required ang establishment ng worker na vaccinated for their customers, yun, pwedeng no work muna. But not to be, not na hindi ka magpapasweldo kasi wala ka namang work. Pero hindi yun ang dahilan, sir. Tama ba? Halimbawa, nagtatrabaho ka, sabi bigla sa'yo, wag ka muna magtrabaho for 15 days. Pero nakapagtrabaho ka na ng 15 days for the month of October,
yung sweldo mo nung 15 days, kukunin mo. Kaya lang, dahil hindi ka nakapagtrabaho ng 10 days, hindi ka muna makakapagsweldo. But yung status of employment is still maintained. Ayan po. Okay. Going back to the commitment of the private sector to create or to offer 1 million jobs, saan po malalaman itong mga jobs na to? Paano malalaman ng mga taong naghahanap ng trabaho ang job openings? Meron pong dyan, merong task force. Yung nurse task force yan ay a composition of the DTI, NEDA, DOLE, and the private sector represented by ECOP and PCCI. Meron silang coordinated activity for this and meron silang data sharing for this. So, mag on the lookout na lang ang mga tao for announcements. Opo, nag-announce na po. Nag-start na po sila nag-announce. ECOP through yung task force na yan ay already nag-information drive na tungkol sa mga available jobs and employment opportunities. 1 million talaga lang? Promise? 1 million po, opo. Parang ang hirap isipin. Kaya naman yan, Ma'am Ces. Isang malaking project lang yan eh. Pero okay, Secretary, panghuling tanong na lang, what areas are job rich? Kung baga, yung talagang siguradong maraming ma-accommodate na applicants. Yeah. Construction and manufacturing, Ma'am Ces. Manufacturing talaga po? May anong manufacturing yun? Manufacturing po. Malaki ang operation ngayon ng manufacturing. What products are being manufactured po ba? Hello, Ma'am Ces? Yes, sir. Saang sector, which sector in manufacturing? Alin sector? Yung mga yung like for example, yung mga ginagamit natin sa mga electronics. Dumadami semiconductor and electronics, malakas pa rin? Malakas po. Malakas yan. So these are all in Ecozone? Yung mga manufacturing ng ating food products, lumalakas yan. Kita mo naman ng SMC. Meron na silang mga programa. Ang SMC Pure Foods is already anong tawag dito, nagkakaroon na sila ng full blast operation. Opo. Yun po. Okay. So aabangan na lang namin ang anunsyo kung saan makikita itong mga 1 million jobs na pinangako ng private sector. Dahil wala pang kami nakikitang mga pag-anunsyo. Opo, Ma'am Ces, that will be a coordinated information drive between the private sector and yung mga member ng nurse task force kagaya ng DTI, NEDA, DOLE, and I think even itong transportation, BOT. Opo. Okay. Marami pong salamat, Secretary Bello. Okay, Ma'am Ces. Salamat din po. Okay po. Ayan, suki natin yan sa basta PROMDI, LODI, madaling tawagan, madaling ma-reach, hindi yung mga kagaya ng ibang mga government official. Huwag na tayong magpangalan. Parang hindi mo sila mahanap. Okay. Nitong weekend, nakaranas ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa dahil sa umiiral na Intertropical Convergence Zone o ITCZ na umiiral sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayong araw ay patuloy na nag-uulan dito sa Metro Manila. In fact, akala mo gabi na. Parang ang dilim ng kalangitan. Maging Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at Western Visayas. At para mabigyan tayo ng pinakahuling update, makakasama natin sa linya ang weather forecaster na si Ana Clauren ng Pag-asa. Ma'am, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon din, Ma'am Ces. Ganda po sa ating mga taga-subaybay.
Opo. Gaanong kahaba po ang pag-ulan na ito na nararanasan ng iba't ibang lugar dito sa bansa? Yes, ma'am. So, eto nga mga pag-ulan po natin dito sa Metro Manila, pati na rin sa ilang bahagi po ng Southern Luzon, sa Calabarzon, Mimaropa, and pati na rin po sa may Bicol Region, Western Visayas, and pati na rin po yung Cagayan Valley at Aurora, nakakaranas po ng mga pag-ulan ngayong araw. So hanggang maghapon, hanggang mamayang gabi po ay maulan na panahon po yung ating inaasahan sa mga areas na yan. Ngunit asahan po natin bukas na gradual or unti-unti naman po bubuti yung ating panahon hanggang sa mga susunod na araw dito sa Metro Manila. Okay, pero wala pong signal warning, wala pong bagyo. Meron po tayong bagyo na binabantayan, pero itong dalawang bagyo po na to ay parehas pong nasa labas na ating area of responsibility at mababa or halos hindi po natin naasahan na papasok po ito sa ating PAR. Okay, ma'am, pakipaliwanag kung ano po ba ang Intertropical Convergence Zone sa madaling maintindihang description po sa mga hindi nakakaalam ng mga weather terms. Opo, yung ITCZ po, isa po itong rain-causing weather system po na nakaka-apekto po sa ating bansa sa ganitong panahon. So ito po yung may mga pagsasalubong po ng hangin tayo na nararanasan na nagkukos po ng mga kaulapan at eventually nagdudulot po yan ng mga pag-ulan. At yun po yung tinatawag po natin Intertropical Convergence Zone na nakapaloob po sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. At madalas po itong ITGZ o Intertropical Convergence Zone ay mga breeding ground po ito ng tropical cyclone. Kaya kung mapapansin po natin madalas sa ating forecast ay meron po mga embedded o mga nakapaloob nga po dito na mga low pressure areas. So parang nagkakasalubong ang hangin kaya't nagke-create ng clouds formation na siyang dahilan ng pag-ulan. Tama po ba? Yes po, opo. Okay, so pero this can lead to a cyclone, as you said, a tropical storm. Tama kung lumakas. Po. At yun nga po, yung ITCZ ay isa po sa mga breeding ground ng tropical cyclone. But minsan Ana, ang ITCZ ay minsan mas harmful pa kaysa sa bagyo minsan, ha? Minsan po ay nagdudulot din po ito talaga ng malalakas na mga pag-ulan at yun nga po, nagdudulot din ng mga pagbaha po lalo na sa mga low-lying areas. Okay. So, hopefully the weather will clear up tomorrow morning pa po. Yes po, opo. Yun po yung nakikita natin. Pero dahil nga po itong bahagi ng Northern Luzon ay meron na po tayo umiiral dyan na northeast monsoon at inaasahan natin na until tomorrow hanggang sa matapos po yung week na to ay may mga light rains po tayo na-expect sa bahagi ng Cagayan Valley. Okay. Thank you very much, Ana Clauren, for your update at sana stay safe, stay dry. Yan ang ating advice sa ating mga tagapakinig. Marami pong salamat. Maraming salamat po. Magandang hapon. All right, ayun. So, Intertropical Convergence Zone ang nagdudulot ng masamang panahon ngayong araw na to hanggang mamayang gabi, and hopefully magkatotoo ang forecast ng Pag-asa na by tomorrow clear na ang weather. Ayan. Aalamin natin ang naging epekto ng pagbuhos ng ulan sa probinsya ng Oriental Mindoro. Yan po, sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo, telebisyon, Sas Drilon, Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3 in 1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home.
tapang at malasakit. Sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Tapang at malasakit sa... Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Ang probinsyano di rin naaawod nga magyakan nga may punto. Ang probinsyano'y pinalaking may galang sa nakatatanda, kaya't tatandang may galang sa kapwa. Ang probinsyano ay kayang labanan ang COVID-19 sa pamamagitan ng pagsusuot ng mask at pagpapabakuna. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo, from di para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay lugod. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Tunay na tunay from D. Narito na ang programang aabangan, susubaybayan ng mga probinsyano. Basta from D, Lodi. Ang programang hitig sa serbisyo publiko at mga storya at balita sa bawat probinsya. Basta from D, Lodi. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon. Basta from D, Lodi. Mula Lunes hanggang Biyernes, 1:30 hanggang 2:30 ng hapon. Dito sa DCXL 558, Radyo Trabaho. Basta from D, Lodi. Marami nang gustong lumabas. Karamihan ay nais ng makapaghanap buhay. Pero mahirap dahil ang COVID-19 ay nandyan pa rin. Hindi mo alam baka ikaw ang magdadala ng banta sa buhay ng nasa loob ng inyong bahay. Huwag mainip dahil sa simple mong gawain, gaya ng paghuhugas ng kamay, lalabas lang kung may importanteng bibilhing bagay. Laging magsuot ng tama ang face mask at face shield, panatilihin ang distansya sa iba, at ang pagbabakuna. Ito ang mga dapat mong gawin at hindi na paulit-ulit pang sabihin para iwas ka sa COVID-19. Paalala mula sa RMN-Net, ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon. Basta from D, Lodi. Alright, nako, alam nating busy-busy ang ating next guest kaya hindi natin patatagalin ang introduction. Kabilang sa nakaranas ng mabigat na buhos ng ulan ang probinsya ng Oriental Mindoro. Ilang bayan ang binaha at na-post pa sa social media kaya nasa linya si Oriental Mindoro Governor Humerlito Dolor. Good afternoon po, Governor. Good afternoon din po. Good afternoon din po sa ating mga kababayan. Governor, alam naming busy-busy kasi marahil sa pag-iikot, no? Gaano bang kalala ang pagbaha dyan sa inyong probinsya? Basically po yung low pressure area kahapon saka yung orange rainfall warning na natanggap natin has caused flooding in 4
municipalities and one city in Calapan. Nagkaroon po tayo ng flooding sa 3 barangay sa Puerto Galera. Medyo nakita po talaga yun sa social media kahapon, lalo na dun sa Poblacion at saka sa Santo Niño at saka sa San Isidro, which subsided din po after several hours. Doon po naman sa barangay ng Bako, nagkaroon din po ng naitalang flooding. Sa lungsod ng Calapan po, meron din pong naitalang flooding. Sa bayan po ng Nauhan, 4 na major barangays ang na-submerge din po sa baha, including my barangay. My own house po ay lumubog sa baha. Gabi hanggang ating gabi po halos. We're sorry to hear. How deep was how high are the floods? Meron pong mga areas compared po dun sa last habagat ng July, mas mababa naman pong dihamak yung flooding ngayon at saka mas mabilis siyang nawala. Tapos meron lang po kaming isang area na meron kaming isang bahay na landslide kahapon around 5 p.m. sa Barangay Montilago sa bayan po ng Nauhan. Isang bahay po yung na-apektuhan with 6 persons affected. Basically yun po, from Nauhan to Puerto Galera po yung mga flooded areas. Would you say na this is becoming, Gov, nagiging madalas na ba ang ganitong occurrence? Kasi dati hindi naman nangyayari ang matinding pagbaha, no? Pwedeng masalanta ng mga malalakas na hangin ang mga tao, opo. Pero parang pagbaha is, or is that common po na nangyayari sa inyong probinsya? Yung pagbaha po has been happening for the past 30 years na nasa public service ako since nag-SK ako noon. Malalim na po rin yung mga pagbaha. Actually po lately, hindi na siya ganun kalimit, pero pag bumabaha siya, sobrang lalaki. Kasi po yung mga river systems ay silted na talaga. So once dumating yung tubig, kumakalat na po ang tendency niya. Tapos yun pong bunganga ng river, silted na po sa sobra. Kaya nga yung proposal ng pamahalaan panlalawigan is for the river restoration na kung saan yung mga mouth of the rivers ay i-desilt na po hanggang 7 kilometers na mga exclusive dredging zones na pinadeclare po ng provincial government together with DPWH and DNR para yung water from upstream dire-diretso sanang bumaba. Kaya lang po, as of now, we have a pending request for dredging clearance sa DPWH Regional Office for the initial 2 major river systems, while we have already identified yung 12 river systems po na talagang kailangan na siyang madredge sapagkat ito na po yung major cause ng pagbabaha. Parang silted, parang mababaw na ang mga ilog. Pero ito kaya ay dulot ng kulang na nga ang puno sa mga kabundukan. Kaya nadadala ang lupa. That's one reason po. That's one major cause na talaga pong yung particular area sa pinanggagalingan ng tubig, hindi na po kayang i-hold nung volume ng trees, yung volume ng water na bumababa. Mm-hmm. So kailangan din massive reforestation po. Actually po, continuous naman po yung ginagawa reforestation even before yung project naman po ng DENR sa National Greening Program. For the past 10 years, massive din po to. At ngayon po, this year, I signed an executive order na nagmamandate din po na kung saan yung native trees po ngayon ang aming minamandate na maitanim together with public-private sector po kasi mas magiging effective yung private sorry sector. if I may interrupt, but in the past 10 years, I think they were planting the wrong trees. Correct po. That's why this year po, the Oriental Mindoro Provincial Government, in partnership with our private sector, started planting the native trees. We have identified the native trees na dapat pong itanim, not only sa mountains, even sa backyards po. Pinapatanim namin pinoprovide namin yung seedlings kasi kailangan po bakit native tree para hindi kailangan alagaan talaga, mabubuhay siya with the current environment that we have. Secondly po, yung native tree ay mas makaka-absorb siya kasi ito na po talaga yung nakasanayan na environment ng mga tree na to. Well, except that our native trees take longer to grow. I think yun yung naging failure or I guess mistake
of the past na gusto nila fast-growing trees na hindi naman likas sa atin. Tama po ba, Gov? Tama po. Pero pag tiningnan nga po natin, kung yung itinanim 10 years ago, yung tama, ngayon, malalaki na rin po siya. Kasi, ano ba yung tinanim 10 years ago, Gov? Correct. I have an experience kasi po nung... Ano po yung tinanim 10 years ago? Anong klase yung mga yan? Yung mga mahogany? Marami din naman pong native trees na naitanim, although hindi lahat ay native tree ang naitanim. Kaya nga po nung some 3 months ago, 4 months ago, may nag-a-apply sa akin ng request na parang tree cutting permit para po yung mga naitanim na puno doon sa forestry program ng DENR together with the private sector ay maputol. Right. Hindi po ako pumayag kasi imagine nyo, 300 Nara trees. Wow! Sino naman yung bakit naman gustong putulin, Gov? Kaya nga po, matured na daw po, pwede na po silang putulin kasi ito po covered. Covered po kasi ito ng isang agreement, timberland agreement with DENR na since pinatanim ng gobyerno together with the IPs, ay pwede nang putulin after the maturity. Sabi ko, tayo hirap na hirap pa nga magtanim ngayon and then ito, 30 years na full-grown trees, puputulin pa natin. Hindi po talaga ako pumayag despite the fact na meron na silang mga Very good! Sa akin. Saludo ako sa inyo, Governor! Salamat Tama po salamat. yan. I'm sure yung taong bayan nasa likod ninyo because ano ba naman ang konting profit? Medyo malaking profit siguro dahil Nara yan, but still to the detriment of your entire province. Tama po. Tsaka po, every Nara tree that is cut down ngayong panahon na to will mean a lot. Will really damage the environment. Kasi ramdam na po talaga aside from the climate change natin, pero ramdam na po talaga na sa mahabang panahon po ng devastation, both natural and man-made, yung result felt na. Kasi napapansin po namin, yung pagbaba ng tubig, sobrang bilis na. Yung pagkalat ng tubig, sobrang bilis na. Tapos sa panahon pong ganito, maya't maya umuulan, yung paghupa ng water level, napakatagal. Kasi nga po, submerged na sa tubig, masyado ng silted, tapos yung tubig, yung absorptive capacity niya ay mahina na. So ang tubig po, nag-i-stay longer. Correct. And kaya punong-puno ang natambakan ng lupa yung river ay dahil wala na yung mga roots na supposed to hold the water dun sa bundok ay wala nang mga puno, di ba po, sir? Yes, sir. Yes, ma'am. It's just good, ma'am, na simula po nung July na nagkaroon ng sobrang taas na baha sa Nauhan, Calapan, and Baco area. Sobrang taas po nung lubog ang mga bahay. The provincial government in partnership with the local governments ng mga munisipyo at saka ng DPWH, pinul namin together lahat ng aming mga heavy equipment na hindi man kami nakagawa ng protection dike, at least nakagawa kami ng earth dikes. Ngayon, awa ng Diyos, dyan sa areas ng Arangin, Mulawin, going down, malaki po yung naitulong na yung earth dike namin inanatiling matibay kahit po ito ay earth dike lang. So yung water dumaan sa ilog. Kasi kung ito po bumigay like what happened noong July, 3 days kasi po na umuulan, talagang every day yung continuous po, flood na sobrang. Ngayon po, kahit sobrang dami ng ulan na ibinuhos, since meron kaming na-create na daanan ng water, medyo nakaiwas po yung napakalaking portion ng mga towns namin sa pagbaha. Okay, but I do understand, Governor, these things kailangan rin talagang pagsuriing mabuti kasi kung magbibuild ka ng mga dike na very strong, parang hindi yun yung natural daluyan ng tubig and in the end bibigay din eh. Kaya it has to be parang holistic, hindi po ba yung approach, hindi lang yung magbibuild ka ng walls to keep the water out, parang ganun, di ba? I'm not an expert, Gov, but based on yung mga na-attend ko about climate change, for instance, talagang kailangan holistic ang approach. I agree po, agree. As a matter of fact po, since 2009, Oriental Mindoro has a flood mitigation master plan which funded by Norwegian government. And then after that,
nakailang revise na to, sinabit na namin ito kay DPWH before. Last year, I gave a copy also with the Regional Development Council. I gave a copy to the Senate of the Philippines, to Senator Recto. I gave a copy also to DPWH Regional Office para sana maaral nila yung flood mitigation master plan. Kasi hindi lang naman po pagpuput up ng dike or gabyon ang solusyon. Right. Sabi ko nga po sa inyo kanina, simultaneous with that is our partnership with DENR for the river restoration, wherein the 12 major river systems will be desilted, both the upstream and the downstream. Yun pong downstream will be shouldered by the private proponents through an exclusive dredging zone activity, while the upstream will be shouldered by the local governments, yung mga quarry operators. Doon namin sila inaaprubahan po kung saan pwede silang maglagay ng quarry operation. So sa simultaneous downstream and upstream. With that, no cost to government, and yet nahuhukay yung ilog. Ako kasi po ay believer na yung natural things cannot be undone by unnatural things. Hindi pwede. Ito pong tubig kasi mahirap labanan. Wonderful. Correct. Hindi mo pwedeng turuan kung saan dadaan at gagawa ka ng pader. Mabubuwag at ang milyong-milyong halagang ibinuhos doon sa ganon ay wala lang. Hindi po ba, Gov? At saka ang isa po kasing although matagal-tagal ng konti, it will take 3 to 5 years to grow. Kawayan po talaga or bamboo yung kailangan itanim. Yes. That's why last March, I signed an executive order for the bamboo industry, yung rehabilitation po ng bamboo industry sa amin. And then, nagkaroon kami ng Bamboo Council na kung saan yun pong pinapatanim natin doon sa mga gilid ng rivers, mga bamboo. Ayun. Imbis na mga sementong kung ano-anong mga, di ba po, sir, na mahal pa. Yes, ma'am. Pinapagawa po namin ngayon yung bamboo planting plan, master plan namin, para yung mga proponent na mga private proponent ng aming river restoration will be asked na part ng kanilang CSR o corporate social responsibility habang sila ay nagdidredge sa gitna, nagtatanim naman po sila sa magkabilang river banks. Kasi simultaneous, sabi nga natin, hindi naman po pwedeng isang solution lang, it must be holistic. So simultaneous with the dredging at the inner third, ganun naman po yung tabi naman, kailangan taniman. Thank you so much, Governor. It has been good to talk to you na yung really you have the foresight and you understand yung needs ng environment kasi we have to act quickly. Marami pong salamat. Mauubos ang oras namin. We can talk all day about the environment. But I do hope your province recovers quickly, and I do hope you'll be able to implement yung mga talagang those programs that matter. And we hope to talk to you again. Thank you very much, Governor. Maraming salamat po. God bless po. Thank you. Ayan po si Governor Dolor ng Oriental Mindoro. Tama ba ang sabi ko? Okay. Yun, maganda kasi ang kailangan dito talagang medyo holistic ang approach sa effects ng climate change. Maraming pong salamat, Governor Dolor. Ayan, tumungo na tayo sa ating good news. Nako, sana may konting panahon pa. Ang ating pampagood vibes ay kwento ng isang delivery boy na may kakaibang gimmick na pagsusuot ng mascot at pagsasayaw para mapasaya ang mga customer niya. Naku, eto, ang ating Promdi Lodi ay si Sammy Cairo ng Kawit, Cavite. Hi Sammy, kamusta ka dyan? Ay, hello po ma'am, magandang hapon po. Maulan po ngayon sa Cavite ma'am. Oo nga maski dito parang parang gabi na, para akala mo matatapos na ang araw samantalang tanghaling tapat pa lang. Oo nga po Buti nga ma'am, wala akong event ngayon kahit naulan. Mahirap po sa amin na naulan ma'am. Teka, ikwento mo nga ang pagiging super delivery boy mo. Ikaw ba ay rider ng isang one of those delivery services? Bali ako ma'am, di talaga ako totally delivery rider ng mga motor. Biker po talaga. Okay.
Since nagkaroon nga po ng problema po regarding po dun sa na-scam po ako, gumawa po ako ng paraan para po mas kumita po sana. Sinubukan ko gamitin ng mascot para magbigay saya po sana dun sa mga tao. And then, after po mga ilang booking, marami pong natuwa sa klase ng surprise na ginagawa ko po. So, ang mascot mo ay isang bear. Tama ba? Apo. Kasi yung nag-start, ma'am, kaya po siya naging bear for you. No college po kasi ako, ma'am, nagtitinda po ako sa mga kalsada para po magkaroon ng extra kita, pandagdag tuition. Okay. Tapos, galing mo pala sumayaw, Hindi naman, mahihain nga po Sa bagay, okay lang kung palpak ka sumayaw kasi hindi naman nakikita ang mukha mo, na-cute-cutean sila sa costume mo. Apo, ma'am. More on kakulitan po yun kasi may ganong karakter po kasi ako Teka muna. May pangalan ba yung bear mo? May pangalan ba yung karakter mo? Si po siya, Baba. Baba? Baba Bear. Apa, B-U-B-B-A. B-U-B-B-A. Or kaya may iba si ang basa po, Buba parang bubble tea, ganun. Apo. Medyo payat ang bear mo. Apo, katabang po siya. Slim. Payat po kasi ako naman. Nakakatuwa. So, okay. Itong ideya mo, ano na ang naidulot sa iyo? Anong mga pagbabago sa iyong buhay at paano ito nakatulong sa iyong pang-araw-araw na pangangailangan? Ngayon, ma'am, sa pagkain po, wala na po kami problema. Kasi minsan, ma'am, tulungan kami minsan. Dahil nga sa pandemic, ang hirap po maglabas ng pera. Kailangan saktuhan po talaga budget sa pagkain. Nagkasakit ang iyong kapatid? Tama ba, Sammy? Apo, ma'am. Na-depress po siya tapos nawala po sa sarili. Naglock pa po yung panga niya. Oh, talaga? Dahil sa COVID ba? Dahil sa nangyayari ngayon? Hindi naman po. Sa partner niya po siguro. Di naman po namin alam yung totoo. Di rin po nila sinabi sa amin. Okay. So, ito ang nagtulak sa iyo na maghanap ng mas mabuting paraan para kumita? Nung time na na-scam po ako, ma'am. Parang yung sa kapatid ko kasi, ma'am, yung nag-start na po ako magpa-surprise na naka-mascot, yung kapatid ko umuwi po sa amin may problema. Parang yung sa akin, after ko mag-surprise, tapos uuwi ako ng bahay, mababa yung energy ko, ma'am. Parang ang lungkot. Sabi ko, ang hirap naman mag-surprise. Nalulungkot ako pag-uwi. Ganun po lagi ang nangyayari sa akin, ma'am. So, sa pamamagitan nito ay napapasigla ang iyong energy, nagiging mas positibo ang outlook mo sa buhay. Parang ganyan lang nagsimula pero naging way of earning money pala. Tama ba ang pagkakaintindi ko? Hindi, ma'am. Ano lang po post talaga? Kasi sinubok ko po talagang sumugal po kasi ako sa online ma'am, sa investment. Yung pera ko po talaga nakatago is para po talaga sa negosyo ko na online selling ng mga bulaklak po. Wala pa po doon yung teddy bear na nasayaw. So, na-after po ako mas-scam, nag-isip po ako ng panibagong strategy kung paano ako kikita, paano ako makahatak ng customer. Doon po yung nangyari. Nakita nila yung sumasayaw yung teddy bear ng mga pan-TikTok dance. And then po, after ilang booking, nagustuhan na po ng mga tao yung sistema na ginagawa ko, ma'am. Oo, nakikisayaw pa sila. Ang galing. Congratulations sa isa kang from Lodi. At tiga Kawit, Cavite ka. Tama? Nandiyan ka ngayon, Sammy? Apo, ma'am. Nasa dito po ako sa amin. Congratulations hindi ka nagpatalo sa mga hamon ng buhay. Yan talaga ang mga gusto naming bigyang pugay dito sa Basta From Lodi. Ang mga taong hindi nagpapatalo, nako talagang mahirap talaga ang buhay. Aminin natin. Pero kung tayo ay magiging lugmok lang at magiging depressed, walang mangyayari sa atin. Tularan nyo si Sammy. Sammy, panghuling salita na lang.
Okay, Akala ko bali, pa naman Zoom ka, papasayaw kita. Pero sige, panghuling salita, pagbigay ng inspirasyon sa mga kababayan natin. Okay. Una ma'am, salamat po pala sa mga sumusuporta po sa Bear for You, sa mga naging suki ko. And then, yung huli kong mensahe po, kung may mga problema man po tayo, wag po tayo susuko, may plano po talaga ang Diyos. Di man ngayon, darating din ng araw na maayos po yung ating mga problema sa tulong din po ng Panginoon. Uy, maraming salamat sa inyong mensahe sa amin. At saka siguro hindi ka bibigyan ng pagsubok kung hindi mo naman yun kayang lampasan. Ayun, dahil kinaya mo. Tama ba, Sammy? Opo, ma'am. May ilang beses na rin ako umiyak dyan ng palihim Masyado kasi ako masayahin, ma'am. Hindi lang ako nakikita malungkot. Ayan! O, rinig ko naman sa tinig mo at sa pagsasalita mo na isa kang masayahing tao. Maraming salamat, Sammy, ha? And more power to you, more blessings. Po, ma'am, maraming salamat din po sa paanyaya po sa akin. Salamat po. Salamat po. At yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan. Basta isyong PROMD sa ngalan ng tinig sa Kongreso na si Alfred de los Santos. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Basta PROMD.